na init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening! Good evening po. Anong pwede namin itawag sa'yo? Maya po. Maya, ilang taon ka na? 38 years old po. 38. Sang lupalop ka naman galing, Maya? Negros Oriental. Negros Oriental. Bisaya ka Manday? Yes po. Yes Pero po. hindi masyadong makapag-ano kasi from ibang lugar talaga ako tapos transfer lang dito. Okay lang yun. Kumbaga, ang alam mo lang ng mga Bisaya, gamay lang, ganun. Gamay lang. Okay. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Maya, 38, from Negros Oriental. Ano ang top secret mo? Single mom, nakabet na walang alam. You mean you are a single mom? Tapos Yes right po. now, kabit ka? At, Hindi ko po alam, nakabet pala ako. oh, paano mo nalaman? And saan mo naman nakilala tong taong to? Can you walk us through dun sa kwentong pag-ibig mo sana na biglang boom, kabit ka pala? Go ahead. Yes po. Actually, may anak ako sa una. Pero yung taong to, matagal ko lang kilala before pa ako nagkarelasyon sa iba. Tapos, nung nabuntis ako ng boyfriend ko, nagsama naman kami ng boyfriend ko mga ilang years. Pero iwan ko ba, bakit hindi nawala yung communication namin ng taong yon? Actually, wala siya dito sa Philippines. OFW siya. Nasa ibang lugar. Pero wala naman kaming constant na communication. Yung parang kumustahan lang, gano'n na sa friend. Tapos, nung nagkahiwalay kami ng boyfriend ko, na may anak kami, parang doon na naging continuous yung communication namin. Pero, tinanong ko siya kung may girlfriend siya, may karelasyon. Sabi niya, wala. Ako, parang hindi naman sa malungkot ako, pero parang yung parang sabi ko, kasi magaan yung loob ko sa kanya. Mm-hmm. Tapos, 2015 kami naghiwalay ng boyfriend ko. 3 years old din yung anak ko noon. Tapos, 2016, nagbakasyon siya dito sa Philippines. Nagkita kami. And then, nung pagbalik niya bumalik na siya sa work niya, hinatid ko pa siya sa Maynila. Pero nagkikita na kami, bago ko siya hinatid doon. And then, after a month, sinabi ko sa kanya na delayed ako. Mm-hmm. And then, after noon, nag-suggest siya na maghanap ako ng bahay, pero nagwo-work ako noon. So paninindigan naman niya, kumbaga aakuin naman niya ang responsibilidad.
aakuin niya, oo. Mm. Nag-suggest siya maghanap na ako ng bahay kasi dati doon pa ako nakatira sa bahay ng ex ko. Pero wala na doon yung ex ko kasi yun nga ng ano, ng babae. Pero hindi pa ako makaalis doon sa bahay na yon. Pero siya yung umalis, ako hindi ako makaalis. Family house nila yon. Tapos ano, parang siyempre single mom, parang wala akong masyadong kita nun, parang hindi ako makapag-decide na makaalis. Pero nung nalaman ko na buntis ako, sinabi ko na dun kaagad sa guy na yun, nakausap ko na ganun. Siya nag-suggest na maghanap ako ng bahay kasi mahirap naman na lalaki yung tiyan ko doon mismo sa bahay ng ex ko. Mhm. And then, ayun, nakahanap ako ng bahay. Okay naman. Tapos, wala naman akong plan mag-stop mag-work. Kaya lang, medyo mahirap yung pagbubuntis ko. Nag-spotting ako, nag-suggest yung doctor ng bed rest, ganyan-ganyan. Masela ng pagbubuntis mo. Oo. Tapos sabi niya, hindi ka naman pinipilit magtrabaho. Mag-rest ka na lang kasi delikado nga sa bata. So, nag-decide ako mag-stop ng work. Yung anak ko nasa akin, yung 3 years old, 2 lang kami sa bahay. So, yan, chat, video call, everyday, ganyan. Hanggang sa nanganak ako. Pero, kahit isang family niya, wala pa akong nakikilala. Hindi ka nagkaroon ng hunch na, uy, bakit hindi ako napapakilala nito sa pamilya nito? Wala kang ganong klaseng kutob? Meron naman, pero ako parang inaano ko lang yung sarili ko sa stress kasi buntis ako tapos nag-spotting pa ako. Parang ayoko nang dagdagan yung stress ko. Sabi ko, concentrate ko muna yung pag-aano sa pagbubuntis ko. Tapos, after nung nanganak ako, after 2 months, umuwi siya. So, 2 months na yung bata. 2 months na yung bata. Pag first time niyang nakita. Wait lang okay ha, naman. dun sa parte na yan, kumbaga yung pagbubuntis mo na yan, na journey mo na yan, lahat ng yan, pinagdadaanan mo ng mag-isa ka physically? Ako lang, oo. Ako Paano lang mo mag-isa. nakaya mo yun? Paano mo nakaya yun? Yun nga din yung hindi ko alam. Ang galing mo Tapos dun, yung girl, ah. Oh. yung gamit ko lang talaga sa bahay, wala akong gasol, wala. Uling lang, isang plato, tapos naka-bed rest ako, nakahiga ako, yung anak ko kakain, yung ginagawa ko, nakakapagsaing pa naman ako, tapos kung magsahing, humihiga ako yung anak ko, mautusan na kasi parang matured. Bumili na lang ng ulam sa karinderya, pagdating sa bahay, kakain siya na lang kasi hindi ako pwedeng tumayo kasi pag mapagod, nag-spotting ka agad ako. Ako lang lahat talaga, paglalaba, lahat. Pero nakaano pa ko noon yun nga 2 lang kami ng anak ko doon sa bahay na hindi rin ako lumalabas, nasa duyan lang ako whole day. Ganyan lang yung life ko. Tapos pag medyo okay yung condition ko, nagluluto ako ng ulam, uling yung gamit ko, yung parang ganon. Pero para sa akin, okay naman, sabi ko, babawi ako pag nanganak ako. Nakaya mo naman eh. Tapos, eto na, 2 months after mo manganak, dumating etong si Guy. Dumating siya, umuwi siya galing sa ibang bansa. Tapos, okay naman kami. Masaya siya, nakita na yung anak niya. Na-feel ko naman na mahal niya yung anak niya. Tapos, sabi niya, after 2 days, pero hindi siya dumiretso sa bahay, doon sa itinitira namin. Dumiretso siya doon sa bahay nila, and then after, the second day, nandito siya sa Philippines, pumunta siya doon sa bahay. And then natulog, kinabukasan, umuwi din sa kanila. Umuwi sa bahay Ano nila. daw reason niya kung bakit siya umuwi dun sa kanila? Hahanapin daw siya ng mama niya. Okay. Okay. Ako naman, pero pagkakaalam ko talaga, single siya. Single naman talaga siya. Single naman talaga siya. Tapos yun na, every time, ayun na, parang ganun na yung naging ano namin. Nagdududa Pero sabi ka nung time na yon. Bakit nagdududa kailangan ako mo ng umuwi time dun? na yun. Pero,
ayoko kasi yung nagdududa ako pero gusto ko may ano ako, yung Pruweba. matibay talaga yung ebidensya. Ayoko yung parang napaparanoid lang tapos aawayin ko. Ako Mm. yung makakasira sa relasyon namin kasi minsan 'pag bagong panganak ka yung postpartum depression, 'di ba? Oo Lahat naman. ng lahat ng negative na ano Mm. talaga maiisip mo 'yan. So bina-balance ko, Tsaka sabi ko kailangan mo ng suporta sa pagkakataong yun mula sa iyong kabiyak o partner. oo, sabi ko Maya, hormones lang 'to. Maya, medyo nawawala ka na. I mean, hindi na masyadong klaro ang iyong boses. Tutok mo naman yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Ito okay na? Ayan, that is so much better. Maya, gusto ko lang malaman kung paano mo talaga nalaman nakabit ka. Ano Okay. itong moment na ito? Sige, okay. So ano yun na yun, 2017, 2018, 2019, last niya nauwi 2019. Hindi nakauwi ng 2020 kasi nag-pandemic. 2021, may 2020 nakahanap ako ng work. Maganda na yung work ko. Parang from pinanganak ko yung anak namin, okay na yung araw-araw nag-uusap, ganyan, ganyan, ganito, ganito. Tapos 2019 nakahanap ko ng magandang work. 2020, lahat yung trabaho ko, nag tawag doon yung parang nagpundar ako ng mga gamit, lahat-lahat. 2021, nagbakasyon kami ng mga anak ko sa Ilocos. Tapos siya, sinabi niya na pupunta siya ng Kuwait kasi may kapatid siya doon. Pero yung kapatid niya, nakakausap ko na yon 2 years before pa, yung parang nagkakilala lang kami sa chat, ganyan, sa bata, nagvi-video call. Pag Mhm. umuwi ng Pilipinas, kinakausap din ako ng kapatid niya, nagbabanding kami, ganyan. Pero hindi niya pa alam na alam na ng buong family niya kasi yung kapatid niya yung nagsabi sa family niya. Parang wala siya talagang Plano. lakas wala siyang plano na sabihin sa family niya, kundi yung kapatid niya na lang yung gumawa ng paraan. Pero wala siyang alam. 2019 na ospital siya, inoperahan, ako nag-alaga sa kanya lahat. Pero alam ko single siya. So okay naman no. So to make the story short, okay kami, ganyan. O hindi na ako nag-mind ng kung ano-ano kasi sabi ko, pag ganun yung inisip ko, masisira kami. Broken family na nga yung panganay ko, ayokong maulit sa pangalawang anak ko. As nanay naman, as babae, sino naman yung may ayaw ng gusto na buo yung pamilya, di ba? So, yun, pabalik-balik na siya dun sa Kuwait kasi may kapatid siya, pabalik-balik na. 2023, umuwi siya. I'm sorry, 2022. Nagplano kami magpatayo ng bahay. Nagplano kami makapagpatayo ng bahay. Lahat 2023 nag-start yung construction ng bahay. And then, pero 2020 pala, 2020 nahuli ko na siya na nakikipag-chat doon sa ex-girlfriend niya. So nung nahuli mo siya, kinonfront mo ba siya? Nakipag-usap ka ba sa kanya? Oo, kinonfront ko siya. Sabi ko, kung gano'n naman lang yung gagawin mo, may communication ka pa doon sa kanya, kung ano yung purpose mo, sabi ko, kalimutan mo na lang na may anak ka. Kung doon ka naman masaya sa kanya, sabi ko sa kanya, i-block mo na lang ako para may peace of mind ako. Hindi siya pumayag. Sabi niya, hindi ako sira para gawin ko yun. Okay, so ano sabi niya tungkol dun sa relasyon niya dun sa ex-girlfriend? Like, anong reasoning niya kung bakit nakikipag-chat siya dun? Di ba pandemic, stop lahat. Yung parang out of boredom lang. Nangumusta lang siya, ganon? Ewan ko kung sino yung naunang makipag-communicate. Tinanong niya ba kung nagka-COVID ka ba? Anong vaccine mo? Ganyan. Ganun ba yung mga tanong? Anyway, sige, to make the long story short, Maya, ha, because we're running out of time. To make the long story short, kailan mo nalaman na ikaw ay kabit at ano talaga yung pangyayari na napasabi ka na, shit, kabit ako? Last year November. Pero nung last year March,
dapat magbabakasyon siya dito sa Pilipinas. Tapos kinokontak ko siya kasi yung anak namin may sakit. Yung parang ilang weeks na siya na mahinang-mahina. Tapos kinakausap ko siya, wala, hindi makontak, magre-reply after 12 hours of ganyan. Tinatawagan ko, hindi ko na matawagan. Yung ginawa ko, may kilala ko sa opisina nila, tinawagan ko, sabi niya, ay, wala na dito, nagbakasyon na. Sabi ko, ha, saan? Saan? Sabi na, doon daw sa Kuwait. Sabi ko, bakit doon? Nandito yung pamilya niya. Ako nagduda na ako, sabi ko, shit, pinuntahan niya talaga yung girl. Yun na. Pero dati pa, every time nagbabakasyon siya doon sa kapatid niya, hindi ko siya makontak. Pero may tiwala ako kasi kapatid niya eh. So, nung Nandun na siya. November, ano talaga yung na-discover mo nung time na yun? Nung March pa lang, 2024, yung bakasyon niya dapat dito sa Pilipinas, doon sa Kuwait siya. Tapos, first time ko nakasigaw sa kanya, sinabi ko pag may nangyari sa anak ko, I'm sorry, hindi kita mapapatawad. Sabi niya kung ano yung kasalanan ko, wag mong idadama yung bata. Sabi ko sa kanya, hindi ko dinadama yung bata. Pero, sabi ko sa kanya, panindigan mo yung responsibilidad niyo. Since March to September, hindi na ako nakipag-usap sa kanya. Tapos nung September 2024, doon ko nalaman na nanganak pala yung babae nung March. Ano? Kaya dun, Pakiulit nga ulit, dun mo nalaman na? nanganak yung babae nung March. Na nagbakasyon siya doon nung March sa Kuwait. So, gano'n na sila katagal nung babaeng yun? Yun ang hindi ko alam. Yun ang hindi ko alam. So, paano mo nasabing kabit ka? So, meaning ba, yun ba yung nauna kaysa sa'yo? Pamilya niya ba talaga yun? Or pinagsabay niya lang kayo? Or nauna ka, tapos eventually naging kabit ka na? Ganun ba yun? Pinagsabay niya kami na hindi ko alam. Tapos nung nabuntis niya na yung babae, kasi hindi pwedeng manganak doon sa Kuwait pag walang marriage certificate kasi matideport yung babae. May trabaho doon. So nung November, naglakas loob na talaga ako magtanong sa kanya. November 2024, naglakas ng loob ako magtanong sa kanya. Pero before ako mag-ano sa kanya, so September na-confront ko siya. Na bumalik yung communication namin. Tapos, noong November, nagpaalam siya sa akin. Sabi niya, pupunta muna ako doon. Sabi ko, bakit magpapabinyag ka? Sabi ko sa kanya. Tapos, sabi ko, may tatanong ako sa'yo. Sabi niya, nagpakasal ka ba? Sabi niya, hindi na ako magsisinungaling sa'yo. Sabi niya, oo, nagpakasal ako. Before pa manganak yung babae. Anong Kasi reaction mo nung time na yun? Hindi ko maintindihan yung reaction na yan. Kasi nung year na yon sabay-sabay, yung mga nangyari yun, nalaman ko doon na siya sa Kuwait umuwi, doon nagbakasyon. Tapos yung parang nakikipaghiwalay na siya sa akin na dapat, parang hindi niya lang masabi na matay yung kapatid ko, nawalan ako ng trabaho, lahat-lahat. Kaya hindi ko na alam yung mararamdaman ko. Pero nung November na yon, nung sinabi niyang nagpakasal siya, hindi ko na alam kung masasaktan pa ba ako sa lahat ng nangyari. Hindi ko na alam. Kasi yung parang sabay-sabay na durog ka na talaga. Wala ka nang maramdaman. Pero ini-expect ko na yon. Hinihintay ko lang na manggaling talaga sa kanya. Ini-expect ko na yon. Pero ang hindi ko lang, sabi ko, ayokong maging kabit. Sabi ko, yun talaga yung sabi ko sa sarili ko, di ba? So kabit na ako kasi kasal na siya eh. Di ba? Kasal na siya. Pero hindi ko naman kasalanan kasi wala naman akong alam. Mm-hmm. Kasi, So originally, ikaw talaga yung original. Nagkataon lang na hindi kayo kasal nung lalaki. But then, eto nang biglang may babae ng bago, tapos yun yung pinakasalan niya kasi nga kailangan na kasal bago manganak yung babae. So sa Kuwait, nagpakasal sila. So ngayon, it turned out na biglang boom, ikaw pa pala yung kabit kasi sila na yung legal ngayon. So ngayon, kumusta ka na at anong plano mo sa buhay? yun nga, nakikipag-usap naman siya sa akin. Pero every time magpupunta siya doon, nagpapaalam pa sa akin. So parang dalawa kayo at tinatanggap mo ba yun?
Hindi ko matatanggap yun. Kasi prinsipyo ko sa buhay, sabi ko, ayokong maging kabit. Kasi Mhm. ayokong makasira ng pamilya, kahit sinira yung pamilya ko. Kasi ibang level na yun eh. Mhm. So, Parang kumusta yung sobrang relationship ninyong dalawa ngayon? Like, conversing ba kayo about the kids? Co-parenting ba kayo? O nag-I love youhan pa rin kayo? Pag dumadating ba siya dito sa Pilipinas, nagkikiss pa rin kayo? never pa siya umuwi. No, simula ng 2023. Never na siyang umuwi. 2022. Kasi yun ang hindi ko alam kung paano ko siya papakisamahan pag umuwi. Pero sinasabi niya na uuwi siya. Nagpapadala pa rin ba siya ng pera? Walang problema sa support. Walang problema sa support. Mhm. So, willing ka na tapusin na talaga ang lahat dito sa lalaking to? Willing ako tapusin. Yung problema ko lang, yung anak namin na 8 years old. Kasi hindi niya matanggap na ganun. Sabi niya, Mommy, I don't want to go to school anymore. I'm shy kasi ganyan, ganyan, binubuli, ganyan. Parang hindi ko alam kung hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa anak ko yung ganitong sitwasyon. Kung ako, okay na, okay ako. Yung masakit, alam mo yung masakit lang doon, yung parang alam na niya na may ginagawa siya, niloloko niya na ako, pero sinasaktan niya pa ako physically, emotionally, lahat-lahat, para lang ako yung mag-give up. Sabi ko, hindi ako mag-give up sa'yo kasi may anak tayo, tsaka yung anak ko gusto niya nandyan ka. Kasi gusto nga ng anak namin na makasal kami. So, Pero, basically, gusto mo pa rin for your child dito sa lalaking ito? oo, ganun. Ganun, para sa anak ko na lang. Kasi nakikita ko kung gaano siya kasaya. Kaya lang, hindi ko na alam kung paano siya papakisamahan. Kasi sa dami ng ginawa niya sa akin, parang wala na talaga ako. Durog na, wala na ako maramdaman sa kanya. Wala na, para tapos yung parang yung pag tumawag, makipag-usap, mag-act na okay lang, parang walang nangyari. Mhm. Tapos yung mas malala pa doon, alam pala ng buong pamilya niya. Yung whole family niya, okay kami, close na kaming lahat. Sa isang iglap, alam pala nilang lahat. Wala man lang may nagsabi sa akin kahit ni isa. Mhm. Mga tolerator pala tong pamilya niya, no? Mga Wala. konsentidor, nakakaloka. Anyway, Maya, maraming salamat sa iyong pag-share ng iyong top secret, no? We are super overtime na, but we appreciate you calling this program. Meron ka pa bang gustong sabihin dito sa lalaking tatay o ama ng 8-year-old child mo? Um, Sana magpakalalaki siya tsaka hindi niya hindi niya pagsabayin yung dalawang babae kasi may karapatan naman siguro kung maging masaya. Yung isa may karapatan naman maging masaya. Maging fair lang. Kasi parang nararamdaman ko pa rin mahal niya ako. Pinaparamdam niya pa rin sa akin yun, pero ayokong umasa. Pero ano na lang, kung pumupunta na siya doon, imposibleng walang mangyayari sa kanila. So, parang baggage counter lang na, dyan muna kayo, iiwan ko muna kayo kasi babalikan ko na lang pagtapos na ako doon. Yung parang ganun lang yung dating ngayon. Hindi yun yung dating lang ngayon. Ganun Maya, talaga yun. it is the reality na kailangang sumampal sa iyo. Kasi kasal na yung tao. But I wish you the clarity of mind, no? Yung clarity ng magiging desisyon mo at kung sakaling dumating man siya sa Pilipinas, dun talaga magkakaalaman kung bibigay ka, rurupok ka o maninindigan ka sa mga prinsipyo mo. So, yun lang naman. Maraming salamat, Maya, for taking time and for trusting this program. Thank you. God Thank bless. you. God bless. Bye. God bless you. Bye. Yung original ka dapat, no? Tapos biglang ikaw pa yung naging kabit kasi hindi ikaw yung pinakasalan. Ang hirap din na magkaroon ng anak, tapos yung anak yung magiging dahilan para hindi ka bumitaw sa isang relasyon kahit na alam mong maling-mali na para sa'yo. Ay. Kung hindi ikaw yung pinakasalan, ano pang laban mo dun, di ba?
Kung hindi ikaw yung pinakasalan, tapos ikaw lang yung inanakan, ano pang pangahawakan mo dun? Hindi ko rin alam kung ano yung pwede mo pang panghawakan. Kung sa bagay, kung magkaiba naman kayo ng lugar, parang, sige. Kumbaga may Kuwait, tapos may Pilipinas, so, diba? Grabe, all over the country si kuya mo, diba? Nagkakalat ng lahi sa buong mundo pala ang gusto niya. Charot, darot. Hoy, mag-ingat po kayo sa mga lalaki nagkakalat ng lahi, ah. Mag-ingat po kayo dun sa mga hindi kayo pinapakilala sa magulang agad, yung walang social media. Ganon, wag po tayong maging world dominator, okay? Taray nun, ha? Dinaig nyo pa yung bini sa world tour, ha? Charot with harot. Anyway, maraming salamat, Kabisyo, sa inyong pagtutok ngayong gabing ito. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi sa stasyong number 1 sa mga pet malung gumapang sa kakalsadahan. This is me, DJ Rocketera, ang Basa Princess ng Love Radio at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.